channel! Welcome back for another vlog, and before I start, please subscribe to my channel and click the notification bell below for you to be notified whenever I upload new videos. If you're new in this channel talks about lifestyle, tips, tutorials, and reviews. For today's video, I will be sharing with you what's inside my office bag. So this is my office bag. This is from Alt Manila. So, ito yung Instagram account nila. And ito naman yung Facebook page nila. And they also have a website where you can place your order. So, chinek ko sa Instagram nila yung mga reviews before ako nag-order. And ito yung napili kong design, itong London na bag. So, itong London bag nila, meron din siyang mini, slightly smaller than this one. And yung mga nagustuhan ko rito is first is water repellent siya. So, kahit na biglang umulan or what, hindi siya mababasa yung loob niya. And meron siyang anti-theft lock. Lightweight din siya. And ipapakita ko yung video kasi 3-way siya kung paano siya susuotin. So guys, ito rin yung napili ko kasi malaki siya and spacious yung loob. Kasi 'di ba pandemic and pwede mo na talaga ilagay lahat. So yung mga kaparehas ko na paglalabas parang dala mo na yung buong bahay mo. Perfect na perfect tong bag na to. Okay, so let's start. Start muna ako dito sa may packet sa labas. So, meron siyang isang packet sa front. Sa likod wala. Pero pwede naman kasi siyang baliktaran. Depende kung gusto mo siyang isuot ng paganito or paganyan. So, sa packet, meron akong hairpin. Ayan, hairpin and ear saver. So, itong ear saver kasi pag nagmamask and masakit sa ears, extender siya sa likod. And then, meron ako ditong keychain na spray bottle na alcohol. Personalized, nandyan yung name. Ito naman is from Wiggly Baby. Ito yung shop nila. Meron din silang Shopee account. So, ayan. Syempre, for safety. Nandyan na siya sa labas. Kung kailangan mag-spray, nasa labas lang ng bag. So, first is ito. Wala akong bag organizer, pero ito meron akong malaking pouch. So, sa loob nitong malaking pouch na to, nandito yung wipes. Siyempre, importante sa panahon ngayon, may dala tayong wipes. Vitress na cuticle coat for hair. Hair polish. Perfume, Senses, yung Carnation. Siyempre, sukulay. Liner. Extra na mask.
hair clip. Itong regrow na minoxidil. So, ito kasi is hair grower and very effective naman siya. So, ano to reseta previously ng doctor nung nagkakaroon ng hair fall. So, ito yung nareseta sa akin. Okay naman, kumapal naman yung hair ko dahil dito. And then, hand cream. Ito. Kasi diba nagda-dry na lagi yung kamay natin pag nag-a-alcohol tayo. So, importante, after natin mag-alcohol is mag-hand cream naman tayo. Kasi yung girls, nakikita yung age natin sa kamay, tsaka sa neck. So, yun. Alagaan na natin yung skin natin. Ayan. Meron din akong dalang tape measure in case na kailangan may mga sukatin pag may bibilin. Ayan, naka-separate yung eyelash curler ko dun sa makeup kit. Ayan. So, ito may maliit pang sample yung sa regrow. Kasi parang free to pag bumili ka ng regrow. May smaller size siya na parang sample. Ayan. Next is yung makeup kit. So, terno sila nung malaking pouch. Ang nakalagay naman dito is mostly mga makeup. Ayan. Face powder. Ayan. Lipstick. May bilin na lipstick. Ito yung hindi agad nabubura. Nakalimutan ko yung pangalan na ito. In Voyager and Pioneer color. Eyeshadow. Ayan, Careline na multipat. Pwedeng eyeshadow, pwede ring blush on, and lipstick na rin. Ayan. Ito, eyebrow liner. From Kim Muse pala to. Pati itong mascara. From Kim Muse. Sa Shopee din. And then, lip tint. Tweezer. May mga sobra-sobrang kilay. Liquid eyeliner. And then, lipstick pa rin from, ano naman to? Everbilena. Red Vamp. Everbilena, again na lipstick, Aphrodite. Tapos from Kim Muse na powder matte na lipstick. Sharpener, lip liner, and brow liner. So, ayan, yung aking makeup kit. And then, planner. Maliit lang na planner. And meron din ako nitong key holder. So, dito ko nilalagay lahat ng keys. Para maayos siya organize. Naka-separate yung aking gadget pouch. So, dito sa gadget pouch, nakalagay yung wireless na earphone. Tapos, yung cord ng charger. Dalawang cord ng charger. Kasi yung isa sa personal phone, yung isa sa company phone. And cord ng charger for the Huawei Band 6. Earphone na hindi wireless. In case na malobat yung wireless, may naka-ready na earphone. Next is company ID. Syempre. Ito, ipit. Parking card. Ball pens. And then, meron din ako nitong
Actually, keychain to, pero hindi ko siya kini-keychain. Raincoat ito eh. Ayoko kasi ng raincoat na, ano kasi to, disposable na raincoat. So, pag ginamit, tapon agad. Siyempre, pag nakamotor, ayoko na nung patutuyuin pa. Ito, disposable siya. Lastly, yung wallet. Meron akong previous na video, yung what's in my wallet or what's inside my wallet. If you wanna watch that video, click nyo yung card dito sa taas. Ilalagay ko yung cards. So, yun lang naman yung laman niya. So, that's it. So, again, this bag is from Alt Manila. So, that's it, guys. I hope you enjoyed this video. If you enjoyed this video, kindly subscribe and click the notification bell below. Thank you for watching. Bye! See you on my next vlog.